Tapos pag silang dalawa nakipag-chat, talagang tawa siya ng tawa. Tinuturuan daw niya mag-English. Sabi ko, pati sa bahay, tinuturuan mo mag-English, di ba? May tinawagan. Yeah. Hi mga lalabs! It's September 1, bare months na I know sa Pilipinas. Nagsa-start na yung pagde-decorate ninyo dyan. Pero, siguro may mga pagbabago, no? Kasi, diba, dahil sa nangyayari ngayon. So, but anyway, welcome back sa aming channel. Ako po si Yen, and nakaalis na yung aking mag-ama. Medyo not a good start sa aking pagbabalik trabaho kasi kagabi hindi ako nakatulog talaga mga lalab. Si Sofia din, hindi siya nakatulog. I think around 2 o'clock, lamba-lamba si Sofia. I think hindi maganda yung pakiramdam niya. So, pati ako, hindi din ako nakatulog. Kahit anong gawin ko sa kanya, hindi talaga siya nakatulog. Nakatulog na lang siya yung mga, yung mga 5 o'clock, I think. Nakatulog yun ng 1 oras. But then, other than that, wala. Tapos, medyo umiinit siya. Tapos, very quiet and very clingy. Gusto niyang laging nakayakap. Ganun. Pero, hindi kasi pwede dito na mag-absent ka lang dahil may sakit yung anak mo. Parang ganun. Hindi pa naman talagang may lagnat siya. Pero, baka mamaya tawagan kami. So, sabi ni Bana, siya daw yung tawagan. Kasi siya naman yung pwedeng umuwi kaagad. Yun yung nasa isip ko ngayon. Kaya medyo matamla yung ating September 1 at first day natin na babalik sa trabaho. Medyo naano lang ako kay Sofia ba? Kasi, di ba, bata, naghanap yan ng mama mamaya. Kasi pangit yung pakiramdam. So, sa aking mga bagong manunood dyan, welcome sa aking channel po. Ako po, patapos ko na pala yung sinabi. Ano ba yan? Diba? Thank you sa inyo. Tawag ito, teka lang. Alam nyo ito talaga, bumababa talaga siya. Sobrang tagal na to sa akin. Alam nyo kahapon na bad trip din ako. Ngayon, in-upload ko yung first day namin na umalis kami. Yung nag-zoo kami. Ay, hindi pa pala yung nag-zoo. Hindi pa pala yung nag-zoo. Yung first day namin papunta doon sa lugar na yun. And then, ngayon, kahapon, ini-edit ko yung, teka lang. Ano natin dito medyo. Kasi para makita. Ayan. So, medyo na-upset ako kasi yung pang second day namin sa zoo na vlog. Na-delete ko mga 3 videos lang naman. Kaya, kung mananotice nyo, walang umpisa yung aking vlog. Kakainis. So, mag-iitlog muna ako. Bago ako maligo. Gusto ko sana i-try yung yung egg challenge for 3 days. Pero, ayaw ko siya i-try ng straight yung work ko ng 3 araw. Baka collapse tayo doon. Gusto ko talaga siyang i-try. Antay-antay lang. Tatry ko yan. A few moments later. Hi mga lalab, nag-andam na ko yung baon ko for work. Pan lang, tsaka yung parang munggo feeling ba? Black bean paste. Yun. Yan lang siya. 4 na piraso para sa buong araw at tsaka itlog na sobra ko. May isi-share pala ako sa inyo.
dun sa about kay Bana ba. Nagtaka ako bakit tawag nito, teka lang. Bakit nagtaka ako bakit tawag na yun, private na yung mali pala yung bag, o freezer bags pala to, mali na naman yung nabili namin. Bakit kaya inano ni Bana yung ano niya, yung iPad niya sa taas, naka-silent na siya. Ay, naka-silent. Yung password ba, yung pin code, naka-lock na, hindi na ako pwedeng maka-access. Nagtaka man ako. Pero parang sinabi niya sa akin na nagalit kasi yun siya kasi pag nasa taas ako at saka nagcha-charge yung aking mga telepono, ginagamit ko yung iPad niya. Tapos pagdating niya sa bahay, nalubat na. So pag siya nang gagamit, di na niya magamit, di na siya makapaglaro kasi nalubat na. Kaya siguro, one time sinabi sa akin, sweetheart, nilagyan ko na ng pin code, parang ganon. Tapos, nagre-reklamo yan siya na, bakit daw, ganon, ginamit mo na naman yung aking iPad. Ganon. Kaya siguro, pero, dati din, nag-away din kami tungkol dyan, kasi nagselos ako ba. Nagselos ako, meron siyang mga kachat na makasama niya sa work and every time nagchat sila, nakangiti siya. Tapos pagtawagin ko, nung bago pa kami noon wala pa kami 7 years. Nung bago pa kami, tapos tawagin ko siya, hindi ako pinapansin. Tapos pag silang dalawa nakipag-chat, talagang tawa siya ng tawa. Sabi ko, may something wrong nito. Hindi ito pwede sa akin na ganito. Tapos sobrang insecure na ako. Hindi na yung healthy yung relationship namin. Basta mga weeks ata yun na nangyari na ganun, na medyo nagsiselos ako. Tapos tinext ko pa yung mama niya. Nagtanong pa ako na one woman man ba yan si yung asawa ko. Tapos sabi niya, oo. Sabi niya, di ako magsilos. Sabi ko, hindi mo nang alam yung anong nangyayari. Ba't mo ko dyan sabihan? Tapos after nun, sabi ko, hay nako, baka magbulag na kami, mag-divorce na kami, ganun-ganun. Yun. Tapos, in-stop ko. Parang kasalanan ko. Para sa kanya, wala lang. Sabi niya, anong nangyayari sa'yo? Ganun lang. Pero wala na siyang gana. Tinatapon na niya yung mga laptop niya. Ganun, sabi niya, delete na daw niya. Ganun-ganun. Yung account niya sa Facebook. So, masama ang magselos ng wala sa lugar. Pero, dahil sa akin, in-stop niya yun. Sabi niya, ano kasi yun, Polish kasi yun na babae ba, na hindi marunong daw mag-English. Tinuturuan daw niya mag-English. Sabi ko, pati sa bahay, tinuturuan mo mag-English, di ba? Sakto naman ako. Pati sa bahay, ano pa kayo, magchika-chika. Magkasama na nga kayo buong araw sa trabaho, tapos pagdating sa bahay, ganun pa din. Tapos sabi niya, is kasi, I was just being nice. Kasi team leader siya, no? So, yun yung mga tauhan niya. So, sabi ko, mga kolega niya, so sabi ko, hindi yan pwede. Sabi ko, as much as possible, gusto kong i-stop kung may namamagitan man or ma-develop, diba? You know, dyan nag-uumpisa yung mga ganar. Kaya ang dami nag-aring-king-king dahil sa closeness. Tsaka yung asawa, dihar lang. Yung friend pa niya, yung mismo tutuklaw sa asawa niya. So, para sa akin, no. Kaya na-stop yun siya, nag-usap kami. Tapos in-stop ko yung pagkasilos ako. Ako lang talaga nagsiselos. Yung bana ko, never yan nagselos. Siguro pa joke na way. Pero alam ko nagsiselos din yan. Di lang sinasabi sa akin. Feeling maganda, haba ng hair. So, kaya yun yung mga palalab. Yung aking masashare sa inyo na dahil dun sa yung sa Facebook lang nanggaling. Muntik na kaming mag-divorce pero sa isip ko lang yun, pero sa kanya. Basta, tapos lahat na pala, naalala ko, lahat na pala ng masamang karakter ko. Parang sinabi niya na ako daw, natutulog lang daw ako. Hindi ko daw siya pinapakialaman. Boring daw akong kasama. May mga ganon pa. Grabe, ang sakit nun, syempre. No? So,
Ha? Ako din sa kanya, ganun din sinabi ko. Lahat na naman masasama. Naglabasan na kami ng loob, ganun. Basta, very bad, pero naalala ko pa din siya. And mula noon, wala na talaga siyang chinat-chat. Chat. Wala na talaga, as in, wala na siyang ka-close. Siguro din, na niya yung point ko, na ganun. Tapos yung babae, ewan ko kung nasa na siya. Lumipat ata. So, buti na lang sa kanya, nakita pa kami in person. Ang taray niya, ha? Kasi hindi ko siya pinapansin. Basta. So, yun lang mga palala. So, ingat-ingat dyan sa may mga asawa at sa mga close friends. Ingat kayo. No, hindi lang naman. Be careful lang. At saka, be observant. Mag-ano kayo sa paligid-ligid. Hindi nyo alam. Andyan na yung mga ahas sa paligid-ligid. So, kaya ganun. Yeah? Ano ba yan yung mga sinasabi ko, oy? Tapos, gagawa tayo ng chia. Nakabili na pala ako, ewan ko kung nasabi ko sa inyo. Tapos ngayon, iinumin ko yung aking mga multivitamin. Yung high blood. So, pag nag-aano kayo ng chia seeds, huwag naman yung masyadong madami. Dahil kayo, 1 kutsara, 2 kutsara, buong araw na yan. Huwag naman yung every time kayo nag-aano, sobrang dami. Kaya, may limit din tong pag-take ng chia seeds. Kasi pag nasobrahan, may effect din siya. So, kaya dahan-dahan lang. Huwag anuhin yung, talaga gusto ko nang pumayat, ganun. Tapos, yung Fitney coffee ko pala, naubos na. Tapos pinag-iisipan ko pa if order ako or hindi. Kasi nga, tawag nito? Baka nga siguro din dumagdag yung kasi medyo matamis siya. Pero sabi doon, no sugar. Pero titignan ko pa. So, maglilinis lang ako ng konti at aalis na din ako mga lalab. See you mamaya! Hi mga lalab! Say hello anak! Say hi! Yeah. Hi! Okay, come here, sit down with mama. Yeah, here, with mama. Say hi, sit down. Sophia. No. Let's go up. Hi mga lalab. Karating ko lang sa bahay. Dito kami sa labas. Naayos ni Bana yung aking bicycle. Kasi ang bagal ba niyang basta para may something wrong. Tapos ang ingay. Sabi ni Bana brakes daw. Ayan. Naayos ni Bana ngayon. So Sophia yung little helper. Look. Okay naman yung aming baby. Hindi naman kami tinawagan. Yeah. So, hindi tumawag yung kindergarten. Come, Sophia. Mama, change. Di sila tumawag. So, sobrang thank you kasi hindi namin kailangan umuwi ng maaga, pati si Bana. So, okay naman si Sophia ngayon. Medyo lang daw siya. Umiiyak siya kanina. Tsaka, wala daw sa sarili. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지